Mamimit tayo na isa nating kasamahan sa YT. So, abangan niyo po ang aming pagkikita. Okay guys? See you po. See you all guys. Hi guys! Ito, on the way na tayo. Papunta sa ating imimit. Surprise muna tayo. Okay, so I'll see you all. Ito ang aking anak. Ang aking my one and only boy. So, see you po mga guys. See you. Panoorin niyo po ang aming video at tayo magbumukbang sa kasama natin siya. Okay? Salamat. Ito ang ating imimit, si Ai Garcia. Nice to meet you, sis. Ito siya. Ito. Rachel. Ito guys, ito na. Ito ang ating imimit sa Salmi. Hello. Sis Ai Garcia. Sis Ai Garcia. O si, kalas lang kami ng height ulit. Yan, sis Ai, napakasimple. Gising ko lang. Napakasimple niyo. Kung gaano siya kasimple doon sa video. Ganun din siya kasimple personal. See you guys. Dito tayo sa Milwaukee and Grill. Oh, ayan. Ang laki tayo. Ayan pala. Ayan ang Walk and Grill. Hi guys! Dito tayo sa Walk and Grill at tayo ay mag-mukbang ngayon. Ayun ang ating, ito ang ating minute, si Ai Garcia. Ito sa YT, maybe natin sa YT. So, dito tayo mag-mukbang sa may Walk and Grill. Okay guys? So, ayan. Ito ang place nila. Ayan. Ang ganda, super. Pamangay tayo pasok, papakita natin ang lahat. Ayan, napakaluwag naman kanilang lugar. Okay, so, papakita natin sa lugar maya. Ito. Kasi may music sila guys. Ayan si Sis Ai. Hi! Good morning sis. Nice to meet you. Ayan ang ating Sis Garcia. Ito na, dito tayo kakain sa may dito tayo kakain sa may Walk and Grill. Ito si Sis Ai Garcia. Ayan, Walk and Grill. Okay guys? Medyo may namboses kasi nahiya pa tayo. Ayan, ito na. Ikaw na solo. You also solo. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng background. Ayan si Sis Ai. Ito si Sis Ai. Ready ma'am? 1, 2, 3. Ayan si Sis Ai One Garcia. One more. So, dito tayo. Welcome to Walk and Grill. Center naman sa... Advertisement. Yan. Sa mga taga rito sa Kuwait. Sa mga pumunta sa Walk and Grill. Ang ganda niya guys. Super. Ayun, napaka-cozy. Napaka-elegant ng restaurant na to. So, ayan. Your phone. Use your phone. Buka din na. Selfie ko lang. I will take. Tama, give me. She will take picture. Ay, mga restaurant pala sa kabila. Okay guys, so see you po. Mag-order muna tayo ng food. So guys, dito tayo sa may Walk and Grill. Okay guys? Walk and Grill. So dito, ito yung mga foods nila. Wow. Ang food nila, ang dami. Ito is buffet. Buffet style siya. Breakfast. So start tayo dito sa ayan, breakfast. May falafel, Arabic ano to, falafel. Ito may french fries. Okay. Then dito ang ano ba to? Parang parotas ang ano sa parota ata. Ito ano tawag dito sis? Parang parotas. Kasama ko si Sis Ai. Ito ba tayo kuha ng pagkain? Oo. O ayan ang sambusak. Ito ang sambusak nila. Ewan ko kung vegetables ata. Ito ang onion rings. Meron silang onion rings. Meron silang ano to, crackers din. Ano kaya to? Bread. Egg pala siya. Egg ito Sis Ai. Tapos meron tayo dito chicken. Okay. So, ito chicken. Itong buffet nila guys. So, marami ng tao kaya ito na siya. Meron silang pancake. Wow. Hi! Pagkasama ko yung Sis Ai. Ito. Ano kaya ito? Hindi ko maintindihan kung ano yung mga sweets na to. Kasi dito guys, hindi lang kasi Filipino. May mga Indians, may mga Arabic. Parang halo-halo ang tao dito. Mix. So, mayroon tayong dito boiled egg. Okay guys, ang ganda ng pagka-percent nila. Mayroon tayo dito. Kung ano to? Hummus sa Arabic. Ano kaya to? Hummus ata to. Mayroon siyang Arabic ano to. Ito hummus sa tayo dito. Arabic siya. Arabic soup. Sinasabayan sa kubos, sa bread.
At pati ito. Ayan na. Yan. Okay, so, and meron naman tayo dito. Ano kaya ito? Nekki ito sa Arabic. Ano kaya ito sa, ano natin? Ito para Arabic food siya. Ito may macaroni. May macaroni tayo. Meron tayo dito, ano ito ulit, ano siya? Indian Arabic ito. Arabic food ulit. Ito naman ay potato. Potato, marag. Tawag na marag. Ito naman ay hotdog with egg. Sausage. Ito purely sausage. Cut into small pieces. And fried rice. Wow, ito mortadella. Mortadella guys. Mortadella guys. And meron tayo dito. Ito naman po ng mga Arabic. Green olives. Black olives pala to. Ito may corn. May salad sila. May salad dito. And salad. Beetroot ata ito. Beetroot salad na to. Beetroot salad. And meron pa dito. Parang Indian food ata. Ito ang pancake. Meron silang pancake. Meron silang pancake guys. Ayan. May mani. Kompleto sila. French toast ba yan? Oo. Kasi parang garlic sis. May garlic kasi. Ayan guys, ang ano. Okay, so this is it. And let's start to take an order. Okay, so here you go. So beautiful presentation. Ang ganda ng presentation sila. Okay. So we still have more here juices. We have here. Parang ano siya. Mga palaman. So perfect. Perfect for breakfast. May ano sila. May banana sila also. May banana. Meron tayong. So this guys. May mga juices sila kasi. Ang ganda ng presentation. Itong walk-in restaurant. At ito si Sis Ai. Ayan o, nag-check siya ng mga food. Sis Ai Garcia. Kalog siya eh. Kalog siya. Ayan, nung pili na tayo. Boy niya, hindi nakikag-cooperate. Ay, low batch na. Then, naka-charge na. Sige na, okay na. Hello everyone! Mega shoutout po sa inyo lahat na nandiyan po sa kanyang premiere na si Sis Isty Vlogs. Ayan. So, nandito kami sa Walk and Grill, Salmia. Ayan. Also, Salmia ko. And at ito na po yung nakuha namin buffet na pagkain. Ayan. Although hindi siya Filipino dish, merong mga Indian food and Arabic food. Ayan. So ito lang na ang Filipino food, coffee. Kape tayo guys. Yeah. So tara guys, let's eat. Sige guys, kain tayo. Kain tayo guys. Ito, Unang subo para po sa inyo lahat. kape tayo. The best. The best po ang ating breakfast for today. Ito, bale, ano siya? Actually, may Indian food. Hindi ko alam anong ano na to. So, kung sino yung mga nandito sa Kuwait, napakaganda ng place ng Walk and Grill. For any occasions, perfect po for venue. So, kung gusto nyo, dito lang sa may Salamin, madaling hanapin. Ang ganda niya. At saka first time na makita ni Sis Ai Garcia dito sa Kuwait. Yes. Excited kami nakita. Ito pala yung camera. Kain tayo guys. Ang sarap ng ano nila. Tsaka ang breakfast nila guys, parang ano na rin. Ito sambusa.
Parang lunch na rin guys, actually. Kasi ang daming choices. Ito mukbang namin, mukbang kwentuhan. Medyo malamig yan. Ito. Ito guys. Ano ito? Ano kain ko ito sa mga? Hotdog, maliliit. Kamusta? Tamis. Talaga. Sarap. Meron ko lang dito na ano. Turkey ano daw ito? Turkey meat. Turkey chicken. Laka yung chicken. Ito ano to? Chicken popcorn ata. Chicken popcorn. Ganda sa umaga. Ano ka-anos? Kompensado. Sarap. Maubos pa rin natin. Ang dami ko nakuha. Bakit umaubos to? Nagkamay na. Hindi natin maubos. Mas masarap kumain pag nagkamay. Talaga, nagdadalap na sa halap. Ano yun ko ang rice? Baka may dumanin na ulo na mas malayo. Baka hindi nyo marinig. Baka hindi nyo marinig boses sa dami. Dami namin kinuha. Tingnan natin kung maubos namin. Manok. Kaya ang manok nila. Turkey. Laki. Tabi ang manok nila. Isang parang kalangga na guys. Dami. May pancake dito. Ito, tama sarap. Yung mga taga rito rin sa first time, minute namin kayo. Ang sarap magbalik nga lang ngayon. Winter dito sa Koy. Ayan. Kami yan, mama. Ayan. Kami sa mga. Hindi kasi ang anak. Sensya kasi istorbo. Mama, hindi natin ang tubig, something na. Okay. Kaya ako. Ano sa kulitan? Ano? Oh, ayan guys, ayan. Marami kami sa kwentuhan. Pero ano, maganda siya kasi nag-i-invite sila dito. Alam mo yun, magigilala tayo kopi. Oo naman. Tsaka hindi ka na mag-iisip ng mga ano. Basta bigay mo lang kung ano yung mga menu. Sila na mag-iisip.
Hindi guys, totoo. Hindi sa nandito kami ngayon. Pero totoo. Ang ganda ng place. Ang ganda ng ambience. Yung food nila. Yung buffet nila is ano. Actually, yung price nila is very, very good. Kung iba to, i-compare mo sa iba, ito parang na siyang 5 star. Yung food. Pero yung price nila, super. Super lang. Kayang-kaya natin sa bulsa. Isang ng turkey chicken. Ang laki. Mama, you buy something. I said, turkey coffee, ano pala itong chicken? Sarap. O, di kain ako na kain. Di ba naubos? Akala ko na maubos. Dami mo nakuhain. Baka mahina. Ang breakfast nila dito guys is ano, it's one dinar na 900 or 2 KD. 2 KD na pero yung 2 KD mo guys, napakasulit ng foods. Yung napakadami ng choices. Yung mukha na natin video lahat yun. Actually, hindi din namin nakuha lahat. Oo. Marami kasi mostly may Indian food na ito nga Indian food pala to. Indian ang lasa. Yung pancake. Dito nakakuha ka ng may ano. Dito nakakuha ng may ano siya. Ano nga dito? Yan. Sirap mo. Wala kayo. Hindi pa ako nasisirap. Naama ako sa ulit. Yummy guys. Kain pa tayo. Ganda sa umaga. Ayaw ang aking mata. Makulit na. Sabi siguro na. Kasi kaya napukutsara mga yun. Kami lang nagkamay dito. Ngayon pa lang, medyo ano pa lang guys medyo ano pa tayo kasi mga baguhan. Mga baguhan, medyo hiya-hiya pa tayo. Sa susunod na mag-bookman tayo. Okay na. Kaya first time kasi kami nag-meet ni Sis Isty Vlog. Thank you so much. Kaya malinis at ano. Nakita tayo dito, di ba? Wala. Ano lang, isang bansa lang pala kami guys. Di ba maganda yung imimit natin yung mga sama natin sa ano. Actually, maraming mga vlogger dito sa Kuwait. Halos di man namin namimit. Kasi ano, kulang sa time, tsaka hindi pala pero na off day. So, nagkataon na off day siya ng Friday. So, free naman ako ng Friday. Ayan.
Why not, di ba? Para naman maiba. Malabas naman ng mukbang. So, hanggang dito na lang guys. Nakain pa kami. Hindi pa kami tapos. May part 2 pa to, may part 2. Masak mo na. May part, o tingnan mo ang kulit. May part 2 pa to guys, okay? Nakain pa kami. Sa susunod, maraming salamat sa panonood. Wait lang, kindly subscribe po, Isty Vlogs, and Ai Garcia 39. Thank you so much, and mega shoutout na sila. Shoutout kay Sis Rems T. Watkins, ayan, mega shoutout at kay Tita Mads Helen, kay Yerowa, kaya Sis Kyle Popper, Sis Angel Mendoza, and so, ayan, Life Food is Life TV. Si Sis Magis Cuisine, ayan, mega shoutout kay Sis Pretty, babaeng maharot, and the Foodie Bee, the Raw and Cook Food, Raw and Cook Food ASMR, Yung Papa Boy TV, si Nandiyo Mansod Channel, and si Bro JR Magtulis. Sino pa ang ating hindi nabanggit? si Ash Mondelo Mukbang. KTJ Kitchen, and mega shoutout sis. Sino pa? Marami po tayo eh. Wala kaming kodigo kung ano lang yung nakikita namin sa premiere, and ano pa ba yung Marami tayo. Eat with Lo, ayan. Eat with Lo, yes, hi, bro. Mega shoutout. Inshallah, hopefully mag-collab. Ano siya ng collab na wala akong message mo, bro. Hopefully mag-collab tayo one day. At saka si Miss Tax ako, limit ka namin. Inshallah, Sa sunod. si Bisdag sa Kuwait, ayan. Brother, baka naman. Sino pa hindi natin nabanggit? This is Magic si Medyo Mansal, si Halkbang. Ito, ano din ito? Halkbang ba yun? Napaka-ano yan, supportive. Oo, si Brother Hook ba? Ay, grabe. Oo, napaka-supportive niya. Yeah. Si Liz Eat, ano yan? Sino pa ba? Si Ma'am. Sino pa sila? Madami, yung mga hindi namin nabanggit sa susunod may part 2 pa kami sa Ai Garcia. Ito ang unang pagkikita namin. May susunod pa guys sa iba't ibang, itry natin yung iba't ibang restaurants dito sa Kuwait para maging iba ang ating environment. Hindi lang tayo dito sa loob ng bahay or what. Ang ganda rin yung mapunta tayo sa iba't ibang lugar. Makita nyo naman. Gaya Si Lola, your woman. Ang ating Mega shoutout po. nanay. Ang ating nanay na si Yerowa. Mega shoutout po, Nay. And that's it for today guys. And thank you so much po sa panonood. Maraming salamat. Sis Ai Garcia, subscribe. And Isty Vlogs. Thank you guys.